goldfish biglang namatay sa aquarium kasama ng mga malalaki at mga bangis na mga isda. Sa buhay mga tol, kailangan mong lumaban. Kahit maliit ka, nasa tama ka, lumaban ka. Laban mo yung buhay mo. Ang buhay natin na iisa lang. Kapag nagpatalo ka, hinayaan mong apihin ka, walang mangyayari sa'yo. Pupulutin ka sa kawalan. Palutang-lutang ka. Walang makakita sa'yo. Walang tutulong sa'yo. Lalo na kung wala kang mga kauri. Kaya kung ano man ang estado ng buhay mo ngayon, kung ano man yung wala ka at meron sila, kahit mas malaki sila at maliit ka, lumaban ka. Pakita mo, paramdam mo, pag malaki mo, meron at mas malakas ka. Huwag mong hayaan mawala ka sa kawalan. Tapon ka sa kawalan nang hindi ka na nila masisilayan. Mawawala ka sa mundo na hindi mo malang nakuha ang inyong pinapangarap sa buhay. Lumaban ka, kapatid. Lumaban ka. Huwag mong hayaang lamunin ka, inin ka ng mga mas malalaki at mga pangis kaysa sa'yo.